Dati wala kang balance. Diba? Bap. Baba, hindi eh. Gani. Sige. Baba. Gila na muna mo, Bap. Kising. Ngayon, Bap. 17. Ha? 17 ka. Wala ka ba? So, ang gagawin po namin ngayon ni Kuya sa upo tayo ay 17. Ayan. Kakayain ba? Wala may paliparan ng balik. Nag-chase pa ka. Dapat pangalit. Uy, takas sa problema. Ano yung panakote? Siyempre, hindi ka makatulong kami. Wala marunong. Ano nga yung Magkakaroon ka tao. Hindi ko magkakaroon ka tao eh. Hindi mo pang kain, hindi mo pang... Ay, takay! Sige, takay, takulog, tagil ka. Ano doon siya? Sabi ang munta? Oo, dahil doon siya rin. Check din. Bop! Kasi rin maglaro. 1, 2, 3. 1. Oh. 1. Ito. Okay. Go. 2. Ito. Go. Tayo. Step pa rin. So, sige. 4. 3. Ilan yan? 17. Mabilis ito. Nakatuloy na. Hop! 4. Go! Ito. Okay. 4. Mabilis ito. Tayo. 5. Step pa rin. Okay. Upo. Okay. Kailangan niya masagka. Sige. Tayo. 6. Kailangan masagka rin dito. Ayun. Step pa rin. Okay. Opo. May laban. Opo. Okay. Tayo pa 7. Tayo. 10 na lang ba ha? Opo. Step pa rin. Sige, salamat ha. Babay mo sa ako. Magaling ka. Bye-bye! Lakuan ko daw para yung adwa. Opo. Bop. Sige na ba bro? Babay mo na. Bop. Babay mo na. Bis na. Ayan. Bop, dito ba? Tanong ka na sa sarili. Tingnan siya sa sarili. Sali. Sige. Kunwari. Dinis ko pare na. Wa. Atong ano eh. Ayan. Lulu sa data. Alit, kumanyan ka. Yan. Sige. Yan. Bagay o. Alit, bagay katawan eh. Sige, mga pinagbulit na. So guys, ito guys, ngayon po ay March 25. Ito po ay kanyang 12 days. Yan. So, 12 days na po ito. 12 days therapy mo. Ha? So kakatap tayo. 12 days therapy. Siya po ay nakakaupo na rito. At mabilis na siyang umangat po. So this is the way. Improve din po ni Kuya Anthony. Ano sabi mo? Ay, ganito lang okay na ako. Hindi ba? Lalakad pa tayo. Hindi pwede ganyan para pagdating ni Ivy. Naglalakad mo siya kasi SM. Sa Walter Park. Sa gusto nyo. Pag-iso, mamasal nyo. So nakakasalamat nyo na. Tara, walo. Buto kayong pupunta sa Dagupan eh. Diba? Okay. Sepadi. Dagupan. Sepadi. Pagkakita. Sepadi. Ito tayo. Kaya tatas ko sponsor ko to. Wala ko ano, dahil pero kasi. Huwag muna tayo. Huwag muna upo. Okay. So, walo. Sabi ko sa kanila. Sabi na lang therapy sa akin, December. Okay na ako. Oo, sabi nila. Okay na, kung gano'n sabi. Siyempre. Alam mo yung perception natin yun. Pero mas sigit pa ron, mas magaan pa. Baka hindi na September, naglalakad ka. Gusto ko na, December. O, diba? Okay na ako dyan. Naglalakad ka naman. Diba? Mamasyal ka sa labas. Kasi, na-improve pa na eh. Kung Christmas kasi, nagluluto ako ng kalamay na ube. Ano ka? Nagluluto. Kaya sa'yo na? Luto? Hindi, wala ka tayong kalami. Ikaw matatalam. Ako sinisita sa akin.
Ano? Ano? Pagaling ka ba? Gusto na nung kalukong mga pang pagsyam. Okay, ready? Okay, ready? 1, 2, 3. Maminis ko na nga yung karami na ubi. Alita kasing diet. Sali, doon kaya ba tang kilo ba ako? Ang bali na, doon kaya ba kilo? Kaya kasi daw na, ikot ang aso eh. Hindi ka dahil, pakabang talo. Mama ang aso. May masik mo nga ako. Pareho tayo. Sige, may na akong aso ako dyan. Kahit ako. Yung siguro ako, may na. Ang problema yung pamagito niyo. Kasi dahil kaya ko po. At nila pong nalandingan, kasi pumunta na pagpando. Ayaw pala pang gariyan. May garayan ito. Diba? Siyam. Sabi, dati mo ko din ang title kita. Gusto ko naman ba nga? Wala ka po na. Mayari ko na eh. Oo. Hindi na, punta na. Sinigyan na namin. Sali po na lang. Punta na. Bayari na kami. Siyam na kami. Yan. Kaya na ngayon. Bayari na, siyam na eh. Sige, magkakita na ako natin. Ito. Wala ka na eh. Pwede. Putol ka na ko. 1, 2, 3. 10! Sa puno ko na. Sabi ko siya. Oo. Tayo ka. Ano na, sinusuguro na ako. Lang sinusuguro na ako na. Wala ka na. Sinama ako ng magkadaya. Oo, wala na ako. Hindi ka dyan. Hindi ka tayo kayo. Ay! Pasya po ito guys. Okay po. Pang-10 na po ito ni Kuya Nori. Ang gagawin po namin yung challenge niya may pang-7. Bukas 20. Sarado. Malakas ka hindi? Siyempre. Nakakaupo ka na eh. Dahil hindi ka nakakaupo, di ba? So, step by step po, nakakaupo, makakatayo, sunod. Ikaw mag-isa, ang target ko dyan. 2 buwan, 1 buwan. So, magal mo na ba? Ikaw mag-isa. Tapos, lalakad tayo. Maganda, pasko mo. Diba? Hindi mo ginaya yung sabi ko mas sa'yo. Dahil mo ginagawa natin, nakaprogram ka. Speedy recovery program ito para tumayo ka agad, di ba? Balik ka agad, di ba? Oh, kasi. Okay, 1, 2, 3, push! 12. Usi pa lang pa. Usi pa lang, mamaya niya. Pala. Usi pa lang. Dito lang mo, ari na mo ano. Ulit pa niya. Sari, dalawang na. Doon ang takamo? Oo. Dapat mo eh. Dapat mo eh. Kaya ba ang driver pa ka? Tera? Kaya mo. Kita ka yung driver. Di mo nakasyon ko siya. Ari. Hindi ka may ka. Hindi pa. Ako. Sinabi ng din.